Akala ko wala na yung dati kong nararamdaman. Pero heto pa rin siya, bumabaga sa aking kalan. Lahat ng uling lumiliyap sa bawat minutong lumilipas. Sinindihan ko yung card ko, clearance, NSO, pati yung brief ng kaklase ko. Para hindi mamatay yung apoy na aking lunas. Sa mga hinanakit ko sa buhay na ako lang naman gumawa. Ang baga na ito ay hindi nakakasawa. Dahil ito ang apoy na bumigay sa akin ng rason magluto. Ngunit hindi ako sigurado kung masarap ito. Dahil na-confine barkada ko dahil dito. Apoy, baga, fire, kalayo, fuego. Kahit isa dyan, hindi ko naramdaman ang impyerno. Hindi paghihirap, binigay nitong apoy. Inspirasyon at liwanag ang aking tinutukoy. Tuwing lumalamig ang aking buhay, lumiliyab ang daan at ito'y naging aking gabay. Itong apoy na ito ang taong regalo sa akin, pero hindi naman talaga siya akin. Ngunit ito'y aking sisindihan at iingatan, dahil ito'y apoy na dapat katungan at hindi dapat hinahayaan. Akala ko wala na yung dati kong nararamdaman, ngunit heto ako sumusulat tungkol sa kanya. Baka nawala yung nararamdaman ko, pero bumalik yung emosyon kong para sa'yo. Sino ba naman hindi maaakit sa iyong mukha at ugali na marikit? Akala ko wala na yung dati kong nararamdaman, pero ngayon alam ko na nandito pa ito. Patuloy na bubuhay at kumakapit para bumalik ito sa kanyang pinagmulan. O si Jervin na nag-iiwan ng bilin na kahit anong mangyari o anong maramdaman, paglalaban mo ang pananaw.